May pagbabago ba sa Dangwa? Magkano na ang mga bulaklak dito? Mahigpit ba ang COVID protocol dito? Bago tayo pumunta ng Dangwa, ay magsa-stop over muna tayo o dadaan muna tayo dito sa Moret Streets, Espana, Manila, kung saan ay magpo-food trip muna tayo. Importante sa panahon ngayon na suportahan natin ang mga local business tulad nito. Ito ang KANTO TAYO. KANTO TAYO, dito po ay eat all you can. O only eating ng mga chicken na may iba't ibang flavor, dumplings, pasta, fries na 300 pesos per head lamang. Yes guys, lahat yon for 300 pesos lamang. Pero hindi lang yun. Kasama rin ang mga sandwich and sausages, mga drinks mula sa soft drinks, sa milk tea, sa juice, sa tubig. At meron din silang Hungarian sandwich, TJ sandwich, chicken dog sandwich, at saka yung mga street food din na tulad nito sa 300 pesos per head lamang. Pero syempre may charge sila sa mga leftovers. Pero guys, no service charge yun, as in 300 pesos lang. You can visit their Facebook page, Instagram page. Ito din po yung kanilang contact number if you want to reserve or inquire. At sila po ay makikita dito sa Moret Street, Espana, sa Sampaloc, Manila. Upon seeing ng kanilang menu, sobrang nakakatakam. Sa first order ninyo ay 5 flavors muna ng chicken, and then the next is bahala na kayo ng mga flavors o ilan piraso ang papa-order ninyo. Unless guys, na gusto nyo talagang maraming order, pwede nyo orderin lahat, bahala kayo. Guys, yung lasa ng pagkain nila dito, yung, sa totoo lang masarap. Ibang ingredients ang ginamit nila, high class yung mga ingredients nila, at masarap ang mga choices ng mga flavors ng chicken nila, at masarap din ang pagkaprito. Ako lagi akong nag-aani chicken, pero malupit ang lasa ng chicken dito. Also ng pasta nila, masarap, hindi yung tinipid ang mga ingredients, plus masarap tong red tea nila. Ay nako guys, pag pupunta kayo dito, try nyo tong red tea nila. And also, ito na yung naging itsura ng katapusan ng digmaan sa mga pagkain nila dito. Inuwi ko rin ng mga buto para sa mga alaga natin. Sobrang sarap dito. So ito na guys, pumasok kami ng araw, lumabas kami ng gabi na. Ito ang itsura ng kanilang dine-in na alfresco type. Maraming electric fan at open space ang area nila. Meron din parking, pero medyo limited ang parking dito. Kailangan nilang makaspot ng best parking para sa inyo. In our case, nakamotor kasi ako So yan yung logo nila sa labas, at ito yung kanilang landmark. Punta na! Usong-uso sa panahon ngayon ng mga dried flowers. Dito sa 100 pesos mo, 3 bundle na ng assorted na gusto mong mga dried flowers. At ito nga, meron din dito mga set na flowers, yung mga naka-arrange na para sa mga ayaw nang mag-isip kung paano nila i-arrange o paano nila ibibigay ang mga flowers. Again, maraming choices ng flowers ngayon sa Dangwa. At syempre, you should observe yung mga protocols na sinasabi ng mga tao sa paligid. Ngayon guys, itong 500 to 1,000 pesos ay yung presyo ng mga set na ng mga flowers. Depende sa klase ng bulaklak na gusto ninyo. Iba-ibang presyo, iba-ibang itsura ang pagpipilian dito. Napakadaming pagpipilian dito guys. So kung pupunta kayo, ganun pa rin, walang bago. Ito yung mga bundle ng flowers na roses. Mag-uumpisa siya sa 200 to 500 pesos. Depende sa kulay at laki ng roses ninyo. Ganun lang siya kamura. Sa isang bundle, I think nasa 3 dosena siya. Ganun siya kadami guys. Maraming choices dito. Pang patay, pang birthday, depende sa choices nyo. Pero in our case kasi, gusto kong mag-do-it-yourself ng mga flowers. Ng mga bouquet ng flowers na nasa vase. Ganon. Tulad nito, malaking tulong to. Ito yung nagpapakapal ng ating bouquet. So 150 pesos, napakadami na nung kasama sa 150 pesos. So if ever nabibili kayo, don't forget na makibagay. Again, makibagay, tumawad tayo, maraming mababait dito. Matutulungan nila kayo sa gusto ninyong ayos o gusto ninyong ayusin ng mga bulaklak.
Again guys, pag pumunta kayo ng Dangwa, hindi lang siya isang street, isang mahabang street siya na tatawid-tawid pa kayo. Okay? Mga 2 o 3 tawid, Dangwa pa rin yun guys. Pag pupunta kayo dito, huwag kayong mag-stick lang sa isang area. Ikutin muna ninyo. Okay? Ikutin muna ninyo at hanapin ninyo yung mga may magagandang deal na pwedeng ibigay sa inyo. Again guys, maganda na magtanong-tanong muna kayo. Tulad nito, maraming nagtanong sa akin kung meron bang ganito dito sa Dangwa. And yes guys, meron dito. Again, 100 pesos lang, 3 bundles na ng assorted na mga dry flowers na gugustuhin ninyong i-design. For me, ito yung bibigay ko sa mama ko. Bakit? Kasi yung pera ko dito, tatagal ng ilang buwan. Yes, dry flowers kasi hindi mo na kailangang ibabad. I-display mo na lang siya, ilalagay mo siya sa magandang lugar, yung hindi masyadong mahangin kasi baka maglagas. Pero yung 100 pesos mo, tatagal siya at sobrang bright na mga colors ng mga bulaklak na to. Hindi lang siya bulaklak guys, iba-ibang klase ng halaman ang na-dry dito. Ito nga guys, yung sunflower, panahon ngayon ng sunflower. Yung sunflower dito ay tumatakbo ng 200 to 250 pesos lamang ang kanyang presyo. Marami na siya sa isang bundle. Sobrang ang dami mo na mabibigyan. Depende rin kasi guys sa season pagpunta mo dito sa Dangwa. Okay, ito na guys yung nailagay ko sa mga vases. Ito, ganito ko lang siya binigay kay mama kasi nasa bahay lang naman kami, diba? Hindi na kailangan iset para sa akin. Ako na yung nag-set kasi pag binigay ko ng maayos, isiset din niya. So ako na yung nag-set, diba? So yan, napakaganda ng dried flowers. Para sa akin, the best to. Kung bibili kayo ng flowers, maganda to kasi tumatagal yung value ng pera ninyo. Hindi lang tatatak sa emotion ng pagbibigyan ninyo, may iwan din sa bahay ninyo ng ilang buwan o maaaring tumagal ng taon ang bulaklak na ito. Diba? So, depende sa inyo. Basta pagpunta nyo doon, maraming choices. Pwedeng magbili na kayo ng nakabuke o pwedeng do it yourself na mga bulaklak na lang. So, ito ang naging reaction ni mama pagbigay ko ng set ng bulaklak. Happy Mother's Day everyone! Thank you for watching this vlog. For more videos, visit our YouTube playlist and follow our Instagram, MAGKA, and business Facebook page for more.